Yan ang reaksyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. matapos matikman ang iba't ibang flavor ng coco juice na proudly made sa Camarines Sur. Isang lokal na inumin mula sa Nyog na natikman mismo ni Pangulo sa kanyang pagbisita sa Bicol Mega Cold Storage sa San Jose, Pili, Camarines Sur nitong March 23, 2026. Gawa ito sa coconut water infused with different flavor tulad ng cola, calamansi at mangosteen. Gamit ang sariwang nyog mula sa mga magsasaka, layunin ng produktong ito na mapakita ang galing at potensyal ng lokal na industriya sa Bicol. Pinuri rin ni Secretary Kiko Laurel Jr. at President Bongbong Marcos ang kakaibang lasa nito na kaya makipagsabayan globally. Ayon kay Governor El Rey Villaferte, suportado daw ng Department of Agriculture at ng Pamahalaan ang proudly made in Camsur ng produktong ito. Sobrang tuwa nung natikman ni Presidente yung Coca-Cola. Sabi niya, ako hindi ako umiinom ng Coke pero napakasarap nito. No? So tuwan-tuwa siya, no? Global product, bebenta galing Camsur, made in the Philippines, ibebenta sa iba. Tapos pinatikim na namin sa kanya yung coconut water at calamansi juice. Sabi niya, wow, napakasosyal, parang sparkling water. Pinatikim rin namin sa kanya yung coco mangosteen. Masarap na sarap, pati si Secretary Kiko na ipopromote raw nila. Samantha Alano, CSN.